ganda naman dito. Hoy, may 3 viewers. Shoutout sa inyo. Live tayo. Kilbay Bridge sa Del Gallego. Paborito naming kapihan, Edling's Cafe. Bago tumuloy, kape muna. Sarap pala dito tumambay paghapon. Grabe. Ang linaw. Oy, kabayan! Don Hunting and Fishing TV. Shoutout, kabayan! Kabayan, dito sa inyo, di ba? Sakto. Linaw ng tubig, oh. Grabe, ang ganda ng hapon pala dito. Sarap tumambay, grabe. Sarap pala tumambay dito. Kung malapit lang kami, siguro lagi kami nagtatambay dito. Ang linaw ng tubig dito sa may Sabang River ito eh. Ekang nagala. Oy, salamat. Makikipesta lang, kabayan. Makikipesta dun sa amin 18-19, kaya umuwi kami. Grabe, ang ganda ng panahon ngayon dito. Oh, grabe. Oy, 8 viewers natin. Shoutout sa inyo. Live tayo from Del Gallego, Camsur, Kilbay Bridge sa Del Gallego. Yung lagi nating ini-stop overan. Ganda ng panahon dito. Grabe, ang ganda ng view. Ganda ng sunset dito nila, oh. Grabe, 14 viewers natin. Shoutout sa inyo. Live tayo Del Gallego, Camsur sa Kilbay Bridge. Ayan, Kumaday Kaday, Del Gallego, Camsur. So ayan, galing Manila. Mga galing ng Manila. So mamaya, diretso tayo. Punta tayo doon. Kape lang kami. Kape lang muna. Justin Motovlog, Ares Manoy, shoutout tayo. Salamat. Pahinga muna. Grabing init kanina. Grabe, shoutout sa inyo. Lapakbakan ng kanina. Dami mga pauwi kanina. Nasagasa na naman tayo ng madilim sa Ragay tsaka sa Lupi. Ay, okay. Nauna ka na, kabayan. Sige. Ay, parang masarap na yata sumakay ng bus, ah. Ay, meron tayong 17 viewers from YouTube. Oy, shoutout sa inyo. Shoutout. Ito maganda pag nasa biyahe, hindi nagmamadali. Pag kakakita ng tambayan, tambay muna. Pero tutuloy na rin kami kasi gagabihin tayo masyado. Yung mga babiyahe ngayong gabi, ingat. Ekang nagdala yung lubak-lubak. Musta yung walang lubak. Grabe. Tinatanong ko kung saan dumaan eh, para doon kami dadaan eh. Eto, papasok pa lang sa mga lubak-lubak ng Ragay tsaka Lupi. Okay, shoutout sa inyo, shoutout. Tuloy na kami. Shoutout.